Hello everyone! I'm Moon Mamon and welcome to my channel. At ang video na to ay step by step tutorial kung paano mag-drive. So huwag na natin patagalin pa. Let's get it on! Okay guys, para mas maging makatotohanan ang ating tutorial, ako ay nagyaya ng isang estudyante, zero experience sa pagdadrive, si Mang Jack. Okay guys, sa pagdadrive, lagi nyong iisipin ang safety nyo at ang safety ng pasahero nyo. So, gawin yung practice bago kayo sumakay ng sasakyan. Titignan nyo muna yung paligid ng sasakyan. Meron bang butas kayong madadaanan dyan? Meron ba kayong pusa o aso sa ilalim na baka masagasaan? Then, check nyo yung gulong nyo. Naka-center ba? Kung kayo pumasok, i-check nyo muna yung kung may parating bang sasakyan dyan or may mga tao na maglalakad dito bago kayo magbukas. So, dahil wala namang dadaang sasakyan, pasok na ako. So guys, ito yung pedals natin. Itong malapad na to sa kaliwa, ito yung brake pedal. At itong medyo manipis dito sa kanan, ito yung accelerator o yung gas. Ito po yung pag-adjust sa height ng upuan. Ito naman yung pag gusto nyo magpagas. Ito, pag gusto nyo i-adjust yung side mirror nyo. At ito yung power buttons para sa windows. Okay, sa unang turn yan, bukas na yung mga accessories nyo. Ibig sabihin yung radyo nyo, ito, dashcam nyo. Okay na yan. Sa pangalawa, naka-on na yung sasakyan nyo mismo. Pero hindi pa nakabukas yung engine. Okay na yung dashboard. So sa pagbukas ng engine, sa 3. At yan nga, naririnig na natin yung makina. So okay na yung power. Natin yung aircon, mainit. Tapos lagi nyo nga i-consider yung safety nyo. Siyempre, seatbelt. Pero bago kayo mag-seatbelt, i-position nyo muna itong upuan sa comfortable kayo. Yung paa nyo, dapat sakto dun sa, sa pedal. Hindi sobrang lapit, hindi sobrang layo. Pwede nyo i-adjust yung upuan nyo. Dito lang sa ilalim. Hindi ko napansin na nandito dito siya. Buti na naturo mo. Yan. Tapos, iset nyo yung side mirror. Yan, itong rear, tsaka itong sa kabila mo. Yan, iseset mo yan na okay sa mata mo. Yan, sa atin, nakaset siya na kita ko yung likuran ng sasakyan at saka yung 80% ng nasa likod. Ganun din dito. Dito, kita ko yung buong likod. Yan. So, pag okay na lahat, ang proper na paghawak ng steering wheel is dito. Ito nakaset to mismo sa 3 o'clock tsaka sa 9 o'clock. So pag okay na, nakaset ka na lahat, magaan na tayo. Seatbelt. Tapos ang tip ko dito, dahil meron lang tong dalawa, yung isa naka-rest lang, yung left foot mo naka-rest lang. Ngayon, itong right foot, ito lang yung gagamitin mo. Ngayon, ito yung sahig, no? Ito yung paa mo. I-rest mo lang yung sakong sa floor. So pag maggagas ka, apakan mo yung gas. Pag pipreno ka, taas mo, lipat ka sa preno. So naka-rest lang siya dito. Gumaganyan lang siya para hindi ngalay masyado yung paa mo. So dahil okay na tayo, ngayon aatras tayo. First, apak sa preno, sa brake. Tapos reverse. Huwag kakalimutan, tapos ibaba ang handbrake. Ayan na, sa gasolinahan na tayo. Ngayon, kapag yung sasakyan mo is nasa drive na, nakaapa ka sa brake, pag inangat ka ito ng dahan-dahan, ayan o, wala, hindi ko na siya inaapakan, umaandar na tayo. 0. Pero parang mga nasa 10 to 20 km ang bilis parang ganon. Ngayon, pag liligaw ka sa kaliwa, dito, nandito ka sa right, signal ka, then isunod mo lang yung sasakyan. Tapos pag medyo nakaharap na yung sasakyan mo, ibalik mo na. habang umaandar yung sasakyan. So huwag mong kakalimutan na mag-signal lagi. Stop, stop, look and listen. Basic. Ayan. So, pag nasa kalsada na kayo, syempre dapat focus lang kayo. Huwag kayong mag-cellphone, huwag kayong mag kung ano-ano yung gagawin nyo. Tignan nyo yung mga signs. Tignan nyo yung mga stoplight. So, safety pa rin. May dala pa kayong wallet? Anong wallet? Pang pagas? Meron. Sir Jackson. So, dun tayo sa car. So, nandito yung ano natin. Ito pala. Paano nyo malalaman kung nasan yung gas ano nyo? Kaya may... Dito. Ah, ito? Yeah, dublin mo para... Ah, yun dito? Nabi mo. Ayan. So, ito, makikita nyo yan. Yung F is full, E is empty. So malapit na kami mag-empty kaya mag-gas na kami. Ngayon, kita nyo yung symbol ng parang gasoline na symbol, tapos may arrow siya na nasa left. Ibig sabihin yung pang gasolina mo nasa left. Kaya dito ako pumesto sa nasa left yung ano. Yung gasolina. Yun pala yung kanino. Okay guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung paano mag-turn right or turn left na hindi nyo na naaagawan ng pwesto yung nasa kabilang kalsada. Tignan nyo lang po yung gutter or yung edge ng kanto. So, tumapat na sa line, pwede na akong kumabig niyang pakanan. Pwede ko siyang i-pull, pwedeng hindi. Ipupull ko siya para hindi masakop yung kabila. So pag medyo okay na, saka ko siya ibabalik ng dahan-dahan. Ayan. O, narin na ako, mag-u-turn ako. So dahil ang turn ko is pa left, right muna. Then left, then right. Yan, tapos stop na ako dito. Tapos pag okay na, balik ko lang. Yan, hindi ka sa sobra ng hanggang doon kasi naibalik mo na siya agad. Pero sa reel, yung nakikita nyo na mabilis, yun talaga yun. Umaandar while moving the vehicle yun. Yan, babalik ulit. Slow down lang kapag mga baba, iba. Ano, nag-aaral pa lang mag-drive in sila. Huwag kayong masyado magmadali sa pagdadrive. Ayan o, lumakas na din. Inulas ang portrait. Sundan lang natin yung gutter. Ito try natin yung headlight. Sa unang turn ng button, daytime running light. Wala pang makikitang ilaw. So, i-full turn ko na yung headlight. Ayan, kung mapapansin nyo, paliwanag na yung dadaanan natin. Tapos yung, ito yung low beam and the high beam. Ayan. Ayan nga guys, oh. Driving lesson at night. Kahit seatbelt, hindi niya daw alam kung paano suotin. Not a driver, only a sweet lover. Yan. Okay. So magpa-practice tayo ngayong gabi. Yan. Do the basics. Tanggalin ko nga itong chinelas ko. Hindi ko maramdaman eh. Yan, sige. Tas-tas mo lang yung preno. Parang makita. Ah, gawa ng ilaw? Oo. Diretso lang ba? Yan. Tayo na lang natin ito. Kunti-kunti lang, no? Ayan, ito. konti-unti lang. Pag inangat mo yung preno at hindi mo tatapakan yung gas, aandar na yung sasakyan ng mga around 10 to 20 kph. So sakto lang yung speed niya para sa mga nagpa-practice na driver. At kung mag-actual driving na nga kayo sa gabi, make sure nyo lang na safe yung place para maiwasan yung mga hindi magandang pangyayari. Practice na tayo, guys! Okay, ito na nga ang pinakahantay-hantay na sandali ni Mang Jack, yung siya na yung magmamaneho ng sasakyan. At ito na nga ang resulta ng kanyang pagsasanay. At kapag alam nyo na nga yung basic sa pagdadrive, ituloy-tuloy nyo lang yung pagpapractice nyo. At sa susunod, kayo na yung mga magtuturo. Sana po marami kayong natutunan sa video na to. At kung nagustuhan nyo ito, paki-like, share, and subscribe na rin. Ito na nga si Mang Jack. Nagmamaneho na siya. At nakakatuwa naman na makita mo ang estudyante mo na natututo sa'yo. At kung may mga tanong pa kayo, mga gustong matutunan, message lang po kayo or mag-comment kayo dito sa video para kung sakaling may time ulit ako, makagawa ko ng tutorial. At dito na nga kami nagtatapos. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Jack, solo na lang po siya. Ang usapan magpa-practice 3 days.